Isang gabi, may isang batang lalaki na mahilig magbasa ng mga kwento tungkol sa mga makina at digmaan. Ang pangalan niya ay Miguel. Nakaupo siya sa hagdan ng kanilang bahay sa probinsya habang nakatingin sa malawak na taniman ng palay. Sa kanyang kamay ay isang lumang magasin na may larawan ng isang malaking tangke, mabigat, matipuno at may pangalang Khalid. Sabi sa artikulo, ito raw ang isa sa pinakamakapangyarihang tangke sa buong Asya. Pero napaisip si Miguel, kung ganito kagaling ang Khalid, bakit hindi ito ang pinili ng ating hukbo? Bakit ang Sabrah tank ang nakita natin sa balita? At doon nagsimula ang kanyang paglalakbay. Isang paglalakbay na hindi sa pisikal na lugar, kundi sa mundo ng mga katotohanan at ilusyon. Ang kwento ng Khalid tank ay parang isang alamat na ikinuwento ng marami. Sinasabi na kaya nitong dumaan sa anumang balakid, na ang kanyon nito ay kayang pumutok kahit anong kalaban at na ang armor nito ay parang pader na hindi maarok ng bala. Pero alam niyo mga kaibigan, ang isang alamat ay madalas na may nakatagong kahinaan. Parang kwento ni Bernardo Carpio. Malakas siya, pero nakakulong sa pagitan ng dalawang bundok. Ganon din ang Khalid. Napakalakas sa papel, pero hindi akma sa aking tahanan, ang kapuluan ng Pilipinas. Isipin ninyo, tayo ay mahigit 7,600 na isla. Ang ating mga kalsada ay hindi laging sementado. Ang ating gubat ay siksikan, madilim at puno ng putik. Ang tulay natin sa probinsya ay minsan ay 2 tabla lamang. Ngayon, kung magdadala tayo ng tangke na kasing bigat ng 3 elepante, dahil ang Khalid ay nasa 48 tonelada, paano ito tatawid sa maliliit na tulay? Paano ito dadalhin ng barko papuntang isla ng Basilan o Jolo? Paano ito aahon sa putikan kapag tag-ulan? Alam nyo, noong sinusuri ng ating mga eksperto ang Khalid, nakita nila ang malaking problema. Ang makina nito ay diesel na napaka-espesifiko. Hindi basta-basta makakahanap ng spare parts sa ating mga lokal na tindahan. Ang piyesa nito ay kailangan pang orderin sa ibang bansa at aabutin ng linggo o buwan bago dumating. E paano kung nasa gitna ng labanan? Hindi pwedeng sabihin sa kaaway, sandali lang, hintayin natin ang delivery ng air filter. At hindi lang yon, ang Khalid ay dinisenyo para sa malawak na disyerto at patag na kapatagan, tulad ng nasa Pakistan o Middle East. Doon, pwedeng bumiyahe ng diretsyo ng 10 kilometro ng walang puno. Pero dito sa atin, ang isang tangke ay kailangang lumingalinga sa makakapal na nyog, umakyat sa matatarik na bundok ng Sierra Madre, at dumaan sa maliliit na baryo na ang daan ay kasya lang sa tricycle. Maging ang baryam ng Khalid, 125 mm ang laki. Napakalakas, oo. Pero tanungin natin ang sarili, kailangan ba natin ng baril na kayang kumutok ng 3 kilometro ang layo kung ang kalaban ay nasa 500 metro lang sa harap mo, sa likod ng mga puno ng saging? Sa totoo lang, ang sobrang lakas na baril ay may malaking ingay at usok. At sa gubat, ang usok ay parang karatula na nagsasabing, narito ako, barilin niyo ako. May mga nagsasabi, pero ang Khalid ay may reactive armor, yung armor na sumasabog pabalik sa papasok na bala. Totoo yon, ngunit ang reactive armor ay mapanganib din sa mga kasamang sundalong naglalakad sa tabi ng tangke. Kung may pumutok na rocket malapit sa Khalid, ang pagsabog ng armor nito ay maaaring makasakit sa sarili nating mga tao. Ang Sabrah naman ay gumagamit ng mas modernong composite armor at slat armor, yung parang kulungang bakal na sumasalo sa rocket bago ito tumama sa katawan ng tangke. Mas ligtas para sa lahat. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa mga makina. Ito ay kwento ng pagpili sa bagay na tama para sa atin, hindi sa bagay na pinakamakintab o pinakamalakas. Parang sa buhay, mas mabuti ang isang maliit na bangka na kayang sumabay sa alon ng karagatan ng Pilipinas kaysa isang malaking barko na hindi makapasok sa ating maliliit na daungan. At isa pa, ang Khalid ay gawa sa Pakistan at China. Ang Sabrah ay gawa sa Belgium at Israel. Hindi ito usapin ng politika. Ito ay usapin ng interoperability.
Ang ibig sabihin kung paano tayo makikipag-ugnayan sa ating mga kaalyado. Ang Pilipinas ay may mga kasunduan sa Australia, Japan, United States at iba pang NATO allies. Ang Sabrah ay gumagamit ng parehong communication system, parehong bala, standard 105mm at parehong maintenance procedure. Ibig sabihin, sa oras ng kagipitan, ang ating mga kaibigan ay pwedeng magpadala ng mga pyesa o kahit ng kanilang sariling mga technician para tumulong. Sa Khalid, kailangan naming umasa lamang sa iisang bansa. At kung ang bansang iyon ay biglang magbago ng isip, paano na? May isa pa akong kwento. Noong nagkaroon ng malawakang baha sa Mindanao, ang mga Sabrah tanks, wheeled version, ay ginamit hindi para lumaban, kundi para maghatid ng pagkain at gamot sa mga stranded na baryo. Bakit? Dahil ang gulong nito ay kayang dumaan sa baha hanggang 1 metro ang lalim, at ang likuran nito ay may hook na pwedeng humila ng trailer na puno ng bigas. Ang Khalid, dahil napakabigat, lulubog lamang sa putik at magiging isang malaking hadlang sa kalsada. Kaya nga sabi ng isang general na nakapanayam ko sa isang panaginip lamang dahil hindi ako tunay na reporter, mas gusto namin ng isang tangke na 80% efektibo sa 100% ng oras kesa 100% efektibo sa 20% lamang ng oras. Ang Khalid ay napakalakas sa disyerto pero wala tayong disyerto. Ang Sabrah ay sapat na malakas sa gubat, sa bayan, sa dalampasigan at sa kabundukan dahil dito tayo nakatira. At heto pa, ang presyo. Hindi ako magbibigay ng eksaktong numero dahil maaring magbago, pero sa pangkalahatan, ang Khalid ay mas mura sa una. Parang murang sapatos na nabubukas ang swelas pagkatapos ng 1 buwan. Ang Sabrah ay mas mahal sa simula, pero ang maintenance nito ay mas mura sa katagalan dahil maraming piyesa na pwedeng gawin o bilhin dito mismo sa Asia mula sa mga kaibigan nating Koreano at Hapon. At dahil modular, kung masira ang isang bahagi, hindi kailangan palitan ang buong sistema, isang maliit na module lamang. Mga kababayan, isa itong aral sa pagiging matalino. Hindi tayo dapat mabulag sa mga aleman ng pinakamalakas o pinakamabigat. Sa ating heograpiya, tayo ang may pinakamasalimuot na labanan sa mundo. Ang kalaban natin ay hindi mga tangke ng kalaban. Wala namang bansa na maglalaban sa atin ng tangke sa gitna ng palayan. Ang kalaban natin ay ang terorismo, ang paglusob sa mga baybaying dagat at ang kawalan ng mabilis na responde. Ang Sabrah ay dinisenyo para sa asymmetric warfare, yung labanan kung saan ang kalaban ay hindi mo kita agad, nakatago sa mga tao o sa gubat. Ang Khalid ay dinisenyo para sa conventional war, dalawang hukbo na nanghaharap sa bukid. Hindi iyon ang ating realidad. At heto pa, ang presyo. Hindi ako magbibigay ng eksaktong numero dahil maaring magbago, pero sa pangkalahatan, ang Khalid ay mas mura sa una. Parang murang sapatos na nabubukas ang swelas pagkatapos ng 1 buwan. Ang Sabrah ay mas mahal sa simula, pero ang maintenance nito ay mas mura sa katagalan dahil maraming pesa na pwedeng gawin o bilhin dito mismo sa Asia mula sa mga kaibigan nating Koreano at Hapon. At dahil modular, kung masira ang isang bahagi, hindi kailangan palitan ang buong sistema, isang maliit na module lamang. Isipin ninyo ang isang mangangaso sa gubat ng Zambales. Siya ay may dalang rifle na malakas pero napakahaba at mabigat. Kapag may nakita siyang usa, sa oras na maiangat niya ang rifle, wala na ang usa. Samantala, ang kanyang kasama ay may mas maikling baril na kayang bumitaw ng 3 putok sa isang iglap. Sino ang mas mabisang mangangaso? Hindi yung may pinakamalakas na baril, kundi yung may tamang baril para sa gubat. Ang Sabrah ay may 3 pangunahing bintahe na sadyang ipinapanalo natin ngayon. Una, mobility. Magaan, mabilis, kayang lumusot sa 90% ng ating teritoryo. Ang Khalid ay mabibigo sa maraming tulay at daan. Pangalawa, logistics. Ang Sabrah ay gumagamit ng common parts na madaling makuha sa NATO allies. Ang Khalid ay nakadepende sa iisang supply chain na malayo at mabagal. Pangatlo, technology. Ang fire control system ng Sabrah ay integrated. Ibig sabihin ang radar, ang computer, ang baril at ang driver ay iisa ang utak. Ang Khalid ay may hiwa-hiwalay na sistema na hindi gaanong nagtutulungan. At hindi lang iyan,
Ang Sabrah ay may kakayahang mag-shoot on the move, yung pumutok habang tumatakbo sa lubak-lubak na kalsada. Dahil sa advanced stabilization, ang baril ay nakatutok kahit na lumilindol ang tangke. Ang Khalid, ayon sa mga technical report na hindi lihim, ay nahihirapan sa ganitong uri ng firing dahil sa mas lumang suspension system. Ngayon, gusto kong magkwento ng isang haka-hakang eksena. Isang umaga, may nakitang hindi kilalang grupo ng mga armadong tao sa isang baryo sa Sulu. Tumawag ang mga barangay captain sa hukbo. Sa loob ng 2 oras, dumating ang isang Sabrah wheeled tank mula sa kalapit na base. Gamit ang thermal camera nito, nakita nito ang init ng katawan ng mga kalaban kahit na nakatago sila sa makapal na halaman. Ang fire control system ay nag-compute ng tamang anggulo. Isang warning shot ang pinaputok, hindi sa tao, kundi sa lupa sa harap nila. Dahil sa lakas ng putok at sa psychological na epekto ng makita ang isang tangke na biglang sumulpot, sumuko ang grupo ng walang duguan. Iyon ang tunay na tagumpay, hindi maraming patay, kundi mabilis na resolusyon. Kung Khalid ang dala natin, malamang ay hindi ito makakarating sa Sulu dahil walang tulay na kakayanin ang bigat nito. O kung makakarating man, aabutin ng 3 araw. Sa oras na iyon, ang mga kalaban ay matagal nang nagtago sa ibang isla. Mga kaibigan, hindi ko sinasabing basura ang Khalid. Malayo doon. Ito ay isang kahanga-hangang makina na pinaghirapan ng mga inhenyero sa Pakistan at China. Pero ang pagpili ng tamang kagamitan para sa sandatahang lakas ay parang pagpili ng tamang gamot. Hindi ang pinakamalakas ang tama, kundi ang pinakaangkop sa sakit. Ang sakit ng Pilipinas ay ang malawak na kapuluan, ang takulangan sa mabilis na deployment at ang pangangailangan ng interoperability sa ating mga kaalyado. Ang Sabrah ang lunas. Parang kutsilyo sa kusina, may tinapay na kutsilyo, may panghiwa ng karne, may pangbalat ng prutas. Hindi mo gagamitin ang panghiwa ng buto para maghiwa ng kamatis dahil madudurog lamang ito. Ang Khalid ay panghiwa ng buto, napakalakas para sa malaking labanan. Ang Sabrah ay parang santoku knife, kaya ang halos lahat, karne, isda, gulay, kahit ang pinong paghiwa. At dahil ang Sabrah ay gawa ng isang kumpanyang European na may mahabang kasaysayan sa paggawa ng mga armored vehicles, CMI Defense ay nasa negosyo mula 1979. Oo, 1679, mas matanda pa sa USA. May tiwala tayo sa kalidad at warranty. Ang Khalid ay hindi gaanong kilala sa labas ng iilang bansa. Hindi natin nais na maging experimental guinea pig. Kaya balik tayo kay Miguel, ang batang nakaupo sa hagdan. Matapos niyang basahin ang magazine at pag-aralan ang lahat ng ebidensya, napangiti siya. Naunawaan niya na ang mito ng Khalid ay isang ilusyong nilikha ng mga naghahangad ng simpleng sagot. Pero ang totoong mundo ay hindi simple. Ang ating bansa ay masalimuot at nangangailangan ng solusyong pantas, hindi maringal. Ang Sabrah tank ay hindi perpekto. Walang tangke ang hindi perpekto, pero ito ang pinakamahusay na kasangkapan na ayon sa ating heograpiya, sa ating kakayahan, at sa ating mga pangarap na maging mapayapa, nulit handa. Hindi natin kailangan ang pinakamalaking martilyo kung ang problema natin ay hindi pako, kundi lambat. Kailangan natin ng gunting, matalim, tumpak, at kayang sumabay sa agos. Kaya sa susunod na may magsabi sa inyo na dapat kinuha na lang natin ang Khalid, ngitiin ninyo at ipaliwanag ng mahinahon. Ang gubat ay hindi desierto, ang kapuluan ay hindi kontinente, at ang Pilipino ay hindi natatalo ng lakas, kundi ng talino. Ang Sabrah ay patunay na ang ating hukbo ay nag-iisip, nag-aaral, at pumipili hindi batay sa alamat, kundi sa katotohanan. Salamat sa pakikinig ng kwentong ito. Ipagpatuloy ninyo ang pagtatanong, pag-aaral at pagmamahal sa ating bayan. At tandaan, ang tunay na lakas ay hindi laging nasa pinakamabigat na suntok, kundi sa tamang desisyon sa tamang panahon. Magkita-kita tayo sa susunod. Paalam!